Okay, so we are running. Okay! Good afternoon, guys! Andito tayo ulit sa ating Franz Chest channel. Ano ba ang ating pag-uusapan? This video, mag-unbox tayo ngayon sa ating vlog. Mag-unbox tayo, nag-order tayo ng gagamitin natin sa ating mga future vlogs. So, ito yung tinatawag na ring light. Okay, in-order natin sa isang online shop. Dumating na siya. So, ito yan. So, samahan niyo ako i-unbox to. Okay guys, ang gusto ko lang sabihin, no? Pag nag-start kayo, hindi nyo naman kailangan bumili ng ganito kung mag-start ka pa lang as a vlogger or nagre-record, no? Kasi kami naman, dito sa Franz Chest, nag-start lang naman gamit yung, actually madalas gamit yung smartphone. Sa technology, nag-advance na yung mga smartphones, magaganda na yung video quality, no? Pag nagagawa ka ng vlog, you just consider these 3 items lang naman. Video, syempre. So, kung wala ka pa ng camera pag-vlog, pwede na yung smartphones. And audio, so syempre, pag nasa labas ka nagre-record, kailangan mo ng magandang audio kasi minsan maingay sa labas. Meron naman mga portable mics na pwede nyo isaksak sa inyong phone at mag-record sa labas para mawala yung o ma-minimize yung mga ingay. At yung isang kailangan mo yung video editor. Yun, yan lang. Tandaan mo lang yung tatlong yan. Okay, and now, without further ado, we will start unboxing the ring light. So yun, so para saan ba itong ring light na to? Sabi ko nga, ito ginagamit nyo pag kayo ay re-record inside sa bahay. And tulad nito, upo ka lang at nag-vlog indoor. Okay, so sa ngayon, wala tayong ginagamit na ring light, no? So kasi ito pa lang siya, binili pa lang natin. Purpose nito para mayroon kang magandang lighting sa yung sarili, sa mukha, habang ikaw ay nag-vlog. Okay, so now, without further ado, buksan na natin. And let's see kung maganda nga itong product na to. Tinignan ko sa online, maganda naman. Pang maganda kasi yung mga reviews madami. And yung star rating niya mataas. So now, let's open. By the way, this is a 12 inches ring light with stand. And this worth 1,625 online. Hindi ko alam kung napamura ako o napamahal. And hindi naman kailangan mag-invest ng malaki. At hindi naman kailangan kunin yung pinakamura. Siguro tama lang. No? Para naman maganda din yung quality na nakukuha mo. Okay? So, wait lang, medyo mahirap siyang buksan. Wala natin gupitin. Okay, so here it is. Yan. Ring light with stand. Okay. Buksan natin. Okay, so ito yung stand niya. Naka-bubble wrap. So, maganda, very safe sa product, yung pag-package ng seller. And this bubble wrap provide protection para hindi siya ma-damage during shipment. Yan, during shipment. Kasi galing pa ito sa China. Sigurado, no? Yan. So, very safely packaged ang kanyang stand. So, ito yung stand niya. Yan. So, I prefer black. Okay, so, ito na yung kanyang stand. Yung tripod, no? So, maganda naman. Makapal yung steel. Ang alam mo lang gawin, ipupa siya, ganyan. Ilabas mo lang kung tatlong prongs, no? Legs niya, then span mo lang ganon, yan. So, ganyan na siya, yan. Yan, para tumayo siya sa ground. Then, ito yung kanyang knob para higpitan. Yan, para hindi siya gumalaw. Hindi siya bumalik pataas, no? Yan, tapos, extendable siya pataas. Dito may kakabit yung ring light. Yan.
siya, papatong sa ground. Okay, ito na yung height niya, 1 meter. Enough lang siya pag ikaw ay nagre-record. Kung nakaupo, adjustable na siya. Actually, ito nga nag-pass na. Okay, so ito siya. Upuan. Yung legs niya. Yung buong length. So, this is the one package. Ngayon naman, buksan naman natin itong 12-inch ring light. Ito siya. Pampailaw para may magandang quality sa video pag ikaw ay nag-video ng nakapulang. And here we go. Meron pa siyang foam. Oh. Patalikod. Surprise! Yan. So, ito yung package niya. May kasama siyang wait, kunin mo natin. Teka. Yun, so meron siyang kasamang holder para sa phone. Then, itong ball socket. Yan, dito mo yan i-mount sa ibabaw. Yung ring light para ma-adjust mo siya. Okay. And this one is the mounting part. Pero check natin mamaya kung install. And this one is the ring light. Yan. Pasok ang ulo ko dito. Yan. Ito siya. Okay. So, ito yung switch niya. Meron siya yan, control para palakasin o pababaan yung ilaw. Meron siyang power. And dito sa ilalim, I think this is a selection kasi pwede siyang yung white light or yung isang klase na parang yellow light. Yeah. So, install natin. Okay, paano natin siya install? Install natin ulit yung ating pad. So, dito sa ibabaw, pababain. Ibaba lang natin ng konti kasi masyadong mataas. Yan. So, meron siya ditong rubber. Tanggalin natin to para ma-mount natin yung okay, so tinanggal natin yung cap. Then actually, pwede mo na i-mount yung ring light dito, ganyan. Yan. So ito na yung ring light. Yan, then naka-USB ano siya, socket. Pwede mo isaksak to sa laptop. Try natin isaksak sa laptop. Yun. So nakasaksak na sa laptop. Umilaw na yung kanyang control. On natin. Yan. Yun. Okay, then nakaharap sa inyo. Ito yung sasabi ko parang ano siya, yellow light. Ito naman yung white. Then ito naman yung pampababa and pampataas ng kanyang liwanag sa dilim. Okay, so off mo na rin. Okay, so yun siya. Ngayon, paano natin ilagay yung ating phone dito? I choose this one kasi sa online meron kang makikita ano siya, yung flexible na parang dito mount. Kaya lang pag mabigat yung phone mo, matutumba. So ito mas maganda kasi mas fix siya at saka matibay. So gawin natin, buksan na natin ito. Ito siya. So, ngayon, pwede rin to isaksak doon dito sa screw. Kung hindi ka gamit ng ring light, gawin mong stand ng phone, pwede. Pero kung gamit tayo ng ring light with the phone sa gitna para mag-record, ito ilalagay natin. Kaya lang para natin siya ilagay rito. So, kailangan natin yung isang part na kasama niya. Yan, this one. So, natin. So, kailangan natin ito. Kasi ito siya merong hub, parang shoe, tawag nila dito. Para i-slide mo dito sa yan o, sa slot na to. Slide mo dyan, ganyan. Yan. Slide mo, pasok. Yun. So, dyan na siya, no? Tapos, hihigpitan mo lang yan. Yan siya. Then, pwede mo lang higpitan gamit yung screw. So, dito. So, yan. Ito naman,
Magagamit ko ito para luwagan at pwede ma-adjust to. Okay, so ngayon, pag na-install mo na yan, ikutan mo lang. Then, lagyan natin din sa ibabaw yung ito, kanina, yung isa. May screw at gano'n naman siya snap para. Okay, so ito na siya, yung kanyang complete setup ng ring light with phone holder and ang kanyang tripod or stand. Then, ito, na-adjust to, yan, para sa phone mo. Yan, click of phone. Okay, so one tip, pag nag-vlog ka, huwag ka mag-vlog nang nakatayo yung phone, no? So, dapat nakahiga. Okay, so install natin yung phone dito. Okay, make sure na hindi na i-clip yung power. Okay, so that's it. Ito yung buong setup ng binili nating ring light kapag ikaw ay magre-record gamit yung phone and yung lighting para sa yung sarili. Okay, that's it. That's just like that. Simple, no? So again, you don't have to invest sa umpisa, pero if you want to have good quality videos later on, maganda kuha pati lighting, so pwede ka na mag-invest ng ganito, ring light. And mura lang naman siya sa mga online shops. Dati kasi mahal to pag binili mo talaga sa mga mall, sa mga studios. Okay, so again, try natin, saksak natin ulit sa ating laptop. Yun, mahaba din pala yung cord ng ring light. Siguro, yan, mahaba naman siya. Siguro this is about 1.5 meters. Hindi ko lang alam yung specific, pero hindi, more than pa kasi ito pa. Nakabuhol pa rito. Yun, so yan, mga 2 meters, no? Tamang-tama lang for social distancing. So, yan, saksak natin. Okay, so that's it. So, nasaksak na natin. Ayan, umiilaw siya. Okay, so naman white light. So, masyadong maliwanag. Just press this down or up. Okay. So, yun lang. Okay, so that's it. Thanks for watching, guys. Pag-unbox natin itong ring light with stand para magamit sa ating future vlog. So stay tuned. Don't forget to subscribe on our channel para sa mga future events, mga travels, and happenings na mangyayari pa sa future. Sa ngayon, medyo lilo tayo dahil sa COVID-19. Kaya kayo, kung wala naman kayong gagawin, stay at home, no? To be safe. Kung lalabas naman ayun, at bumalik na kayo sa inyong trabaho dahil nasa GCQ na yung NCR and most of the places ay lumalabas na ang mga tao para magtrabaho. Just keep safe and stay healthy, wear a mask, no, all the time, avoid crowded places, avoid closed spaces, and avoid close contact. Yung krisis na kailangan natin tandaan. And I'm sure, hindi tatagal, matatapos din to and magkikita-kita tayo ulit sa ating mga susunod na happenings and travels. Just keep on subscribing and click those notification bell para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong mga videos na i-upload. Okay, kung gusto niyo naman matuto sa paggawa ng channel and everything, any stuff about making YouTube and uploading your videos and pag-optimize, just go to our other channel ito sa baba, Online Pinoy, because doon ituturo natin yung mga tips and tips para sa paggawa ng inyong channel. Again guys, this is Franz of Franz Chest saying bye-bye and God bless.